Ayan, hello guys, good afternoon. So ayan, ngayon ako nakapag-update ulit, no? Dahil today is Sunday and kanina nag-close kami ng tindahan kanina. So yun, and then kakarating lang namin, namili kasi kami ng mga gamit dito sa bahay na i-set up natin sa mga lagayan, ganyan. So ayan, medyo makalat yung likod natin, pero syempre talaga, yan yung realidad, oh. Pero ganun talaga kasi maglilinis kami ngayon, and then yung tindahan, medyo cluttered yung tindahan kasi kahapon dumating yung aking sa grocery, yung aking in-order, kahapon din Saturday sobrang busy namin, inabot na ako ng gabi, talagang kakaano ng mga lumpia, mga deliveries, kaya yun. So, hindi ko na asikaso. I-display ko lang yung ang mga kailangan display. So, today pala, ipakita ko sa inyo yung mga nabili namin dito sa bahay. Kasi, wala akong iba namang may content sa inyo dahil yun lang din naman yung aking ginagawa everyday. Wow, papa, pag sa'yo na alage. So, pakita ko sa inyo guys, ha? So, ayan, pakita ko sa inyo yung mga nabili namin. And then, ayan. So, wait lang. Kasi hindi ko So, ayan guys. May shorts pa ako kasi hindi pa ako nakapag-bihis. So, dito tayo kasi wala akong ibang masatapan sa inyo. So, bumili ako ng dustpan. Green na lang yung kinuha ko kasi parang yung ibang kulay doon. So, green yung aking kinuha. Ito 45 pesos kasi nasira na yung aking dustpan. So, kailangan ko ng another dustpan. So, hindi mo na tayo mga ngayon, aesthetic kasi kailangan natin ng green. Saman. So, ayan guys. Muna ako kasi si Hagrid kasi sa tindahan, nagsusukli ng hindi naman tama. So, ayun. So, ito bumili ako ng para to sa umagahan at pambaon din ni Hagrid. Burger bun. 34.50. Dati, lang to, ng price nito, mura-mura na, nasa mga 20 plus. Ngayon, medyo mahal na talaga yung, no? Sobrang kanina bilisan ako ng all-purpose flour. Kasi syempre, nagsistock talaga ako ng all-purpose flour. And then, ang all-purpose flour, guys, nasa mga 60, pila ito ba? 65? 68. Diyos ko Lord, yung price ng 640 plus lang yung price ng dati. Grabe, sobrang mahal. Grabe talagang pagkamahal talaga. And then, random na to guys, ha. Tapos, bumili kami ng mug. Ito yung mug, ang cute ito. Kasi yung mug ni Papa is na basag ko pag hugas ko na basag ko. So, ito, bumili kami ng diba? Ang cute. Ang cute ng baso. And, ayan, medyo malaki siya. May nakalagay dito na wife life, mom life, best life. Charot. Sana all best life. Sana all. And then, yung price ito is 49 pesos. Mas mura talaga dun sa Unitap compared sa malls kasi dun kasi sa mall, ang price ito 69 pesos, 89 pesos, yung ganito kalaki. Actually, yung gusto ko talaga is maliit lang kasi ayoko yung medyo matabang na But since ito yung pinakamaganda doon, so ito na lang yung kinuha ko. And then si Papa, baliktad kami kasi si Papa din, gusto niya yung medyo malaki na mga mugs. Yung alam mo yung parang papunta na sa maging tabo. Yung tabo na talaga. So, pero dahil ito yung pinili niya, mas maliit yung kanyang mug compared sa akin. So, ito naman sa kanya. Eat well, travel often. Wow, sana all. Ayan. Yun ka Papa. Same kami ng price, 49 pesos. Ang tagal na nung mug namin. So, ngayon lang kami bumili ulit ng mug. So, hindi na kami matchy-matchy ni Papa. Pero, same siya, parang white. Yan. So, dalawa. Bumili lang talaga namin yung wala talaga guys, yung kailangan talaga. And then, bumili ako ng hook, stainless hook. Ito naman 25 pesos. Para naman to sa mga, tawag dito, pot holder. Kasi, yung isang pot holder ko nawala na guys. Hindi ko na alam kung nasaan na nilagay, no? So, yeah, kailangan talaga nakahang siya. Sobrang busy. Alam mo yung, sobrang busy. At saka, ang daming bayarin, no? Kailangan natin magtipid. At saka, sobrang busy din, hindi na ako nakakalabas.
Malagyan ko na dito sa bahay, kaya mahirap din. And then, eto na. Bumili ako ng marker kasi kailangan ko to pang presyo ng mga paninda. So, 19 pesos. And then, ito naman pang gamis ko, guys. So, yung maliit, 18 pesos naman. And then, ito yung pinaka-importante na binili namin. Yung pang, anong tawag dito? Yung L yung tawag ko dito. L angle. Ayan. 8 pesos yung isang ganito. Yung isa. Hindi siya pares, guys. Isa talaga siya. Taon na ka. So, ayan. Sana hindi nyo naririnig yung electric fan. No? 1 lang naman yung volume ko niya kasi mainit siya, guys. So, bumili kami ng, kasi 8 ang isa. So, bali, 12 na ganito. Bali, 6 yung, basta 12 pieces na ganito. 8 pesos yung isa. So, yan. Yun yung magiging, natin, pang, tawag dito? Ma-organize ba? Yung mga, So, eto lang muna, guys. Kasi, syempre, kailangan nating pagkasyahin yung yung mga, lang, yung natin, diba? Kasi, syempre, alam nyo na, nagtitipid tayo kasi, syempre, meron tayong mga obligasyon. So, kung ano yung meron, kailangan lang kasi yung pera namin i-reinvest muna natin sa tindahan, sa ating sa negosyo. So hindi muna kami talaga gumagastos ng kung meron pang nagagamit, gamitin natin, 'di ba? So ito naman yung ilalagay natin, yung expansion nail. Ayan, ito naman 39 pesos ito, guys. Ito yung gagamitin ni Papa dito sa And then so, bumili kami ng ilaw. Alam nyo ba, yung ilaw namin, hindi siya ganun kaliwanag. Wala kaming ilaw doon sa likod, guys. No, wala kaming ilaw. So, hindi ako bumili ng ilaw. Aside sa hindi talaga makakalabas, hindi ko siya priority. So, ngayon, nagbumili kami ng ilaw dito. Mas maliwanag. Kasi gusto ko talaga maliwanag, no? So, eto papalitan namin. And then, yung tindahan namin sa gabi, madilim talaga siya. So, lalagyan para masama siya sa liwanag, diba? And then, yung eto, lalagyan namin sa CR. Kasi yung walang, CR namin, walang light at saka likod. So, kasi hindi siya priority. Kasi ngayon, parang sa CR kami, maliwanag pa rin naman. So, ngayon, bumili na talaga kami ng ilaw. Pero isang ilaw lang. Kasi gusto ko talaga dito, maliwanag siya. And then, eto, kukunin na namin to, ilalagay namin sa CR. And then, maglalagay din tayo sa labas. No? So, kung ano yung importante, yun lang yung bibilhin. So, ito, guys, malaki ito. Sobrang laki nito, guys. Ito naman, ang price nito, 199. So, yan siya. Laki siya. Sobrang liwanag nito. Na-try namin kanina. So, yan. And then, kasi syempre, business is life. So, yung pera, reinvest na lang reinvest, guys. Kasi talagang mahirap pag, alam mo yung gagastusin mo kaagad yung yung iba hindi ko na i-haul sa inyo kasi paninda naman yan. Mga paninda namin. And then, ito. Kasi mo cellphone pa. So, ito naman. Bumili kami ng cellphone. Kasi cellphone na Papa ito. Nasira kasi yung phone niya, guys. And then, yung phone ko naman, yun yung ginagamit ko pang internet namin kasi syempre pag yung laptop namin nag-hotspot ko lang yun. And then, yun yung ginagamit namin sa negosyo. And then, yung kanya nga nasira. Kasi nabasa sa ulan nung nag-deliver siya. So, ito yung ginagamit niya. Ito pang phone na to is phone ko ng mama niya. Yung namatay na ng mama niya. So, ito yung ginagamit niya. And then, yung phone ko naman isira na. Hindi siya nakakatawag. And then, sira din yung isang slot niya. So, ngayon, dahil naglaan ako ng konting budget dito, mura lang naman to. At saka hindi namin kailangan ng magagandang cellphone kasi ginagamit lang to ni Papa pantawag sa mga customers, yung number niya na tinatawagan ng mga customers andito lahat. So importante ito, no? Kasi ngayon, mayroon akong load. Nagtitindahan ako ng load dito. Yun nga, yung phone ko hindi pwede, no? So, ito yung ginagamit ko sa load. Pag umaalis siya, may nagpapaload. Hindi ako makakapabenta ng load kasi nga ginagamit niya ito pag nadi-deliver siya. So ngayon, bumili kami ng isang ganito.
na phone. Ito naman guys is 539 lang to guys, no. Mumurahin lang to, saka hindi namin kailangan ng hindi namin kailangan ng mahal na cellphone. Importante meron kami nagagamit sa business namin. Yun yung importante. So, yun. Ito naman, cherry naman ito. So, ito yung gagamitin na niya sa pagdi-deliver niya. Itong cherry. Yan. So, C52. So, yun yung niya guys. Yung itsura niya. 530. And then, eto na yung magiging loader ko. Kasi pang load lang naman. So, okay lang. So, eto na. Meron na siyang bago. And then, makakatawag na ako sa kanya. Kasi yung phone ko, hindi na nakakatawag. Text lang. Hindi ko alam kung nangyari. Bakit hindi siya makatawag? Pero, yun. So, naglaan ako ng konting budget para dito. Pero makabili lang talaga. So, yun. Papasok ko na. Sana all. Gagamitin na niya. So, yun. Yun lang naman, guys. And then, ayun. Pasensya na kayo kung lagi na ako naghihingi ng pasensya sa inyo talaga na kasi alam ko nag-expect din kayo ng mga videos ko. Pero, yun talaga, guys. Hindi na talaga kinakaya ng aking katawang lupa. Diba? Hindi na talaga kaya, guys. Kasi, syempre, yung Sunday na lang talaga yung talagang hindi kami gumagawa talaga ng kasi nga basta mag-uusapan natin yung next time kasi starting all over again yung mga namin ngayon sa aming business. So ayun, yun yung workout namin talaga. And then yun, so far so good na yung negosyo guys, bumabalik na yung aming mga and then ayun, so kaya medyo sobrang busy talaga kami sa hindi ko talaga mabigyan ng time yung pag-YouTube ko kahit gustuhin ko man. Hindi talaga guys, hindi siya kaya ng aking power. Pero ayun, tinatry ko naman na makapag-vlog talaga pag talagang may time na pwede ko naman paglaanan ng time itong pag-YouTube talaga. Pero syempre hindi ko siya priority kasi syempre yung bumubuhay sa amin, hindi naman itong pag-YouTube ko, 'di ba? Siyempre uunahin ko yung bumubuhay talaga sa amin. And then yun naman talaga yung aming bread and butter. Ito talaga is ang akin namang dito, yung meron akong outlet na nakakapag-share ako ng aking konting pang ano ko sa buhay dito, ginagawa ko yung mga ko para at least meron din kayong idea sa mga gusto mong negosyo, 'di ba? So yung goal namin talaga ngayon guys is syempre talagang sobrang tipid talaga kami sa hindi kayo masyadong gumagastos. So syempre kailangan yun nga mag-reinvest ng yung pera na nakukuha namin yun sa tindahan, sa aming negosyo, sa aming frozen business. So yun lang yung kinakabisihan namin guys, no? And then yun, yung aming bahay, hindi pa namin siya priority, hindi pa namin siya talaga napaglalaanan ng time at saka pera para pagpaganda yung bahay. Hindi namin priority talaga yan guys. Yan talaga yung aaminin ko talaga, hindi ko siya priority. And next project namin is yung tindahan talaga is ipapas grills, no, para safety. And yun yung magiging priority una. So business muna bago lande, charot. Business muna bago yung pag-ano talaga sa mga hindi yung mga wants, 'di ba? Ngayon mga needs lang muna namin, yung kailangan namin i-prioritize. So yun. So yun lang guys. So, hindi ko pakita sa inyo yung tindahan kasi sobrang kalat talaga ng tindahan, guys. Kasi nga, hindi pa ako nakapag-arrange. And, yun. So, ito lang yung mga nabili namin. And then, sa labas na kami kumain doon sa karinderya kasi nga, anong oras na, hindi pa kami nakauwi. So, yun. So, salamat guys sa panonood at sa paghihintay ng aking mga videos as always. So, see you in my next video. Bye!